Time check, 5 ng umaga. Mag-KKBang tayo ngayon. Medyo tinanghali ako ng alis ng konti. Dapat mga 3 AM eh. Pero tignan natin kung saan naabot. Mahaba-habang biyahe ito. Kaya mapaalala natin ngayon palang matandang kasabihan. Kasabihan ng mga kasila, mag-comment, mag-like at mag-subscribe ay swertihin. Ang hindi mag-subscribe, mas lang swertihin. Let's go! As usual, ang start natin Marilao, Bulacan. Palabas pa lang tayo MacArthur Highway. Yun, 5:15 MacArthur Highway. Diretso lang muna tayo. Same route to nung nakaraang ride natin, Patagaytay. Mag-iiba lang bandang Bacoor. 5:30 Valenzuela na tayo. Yun lang, Lunes ngayon. Rush hour, first day of the week. Ayun na nga, nakasabay na sa lahat. Dapat kasi kanina pa ako alas 3 mag-ride out eh. Kaya nakatulog ulit ako pag ano ko ng alarm. Oh, ang bagal natin ngayon kumpara dun sa nagtagaytay tayo. Ang dami nating ano ngayon, tanghali na kasi. 5:56, monumento na tayo. Sundan lang ulit natin yung direksyon ng LRT. Kasi ilalim na hanggang marating tayong Manila. Selfie muna tayo sa ating mahal na KM0. Baklaran na. Nagugutom na ako ah. Pero doon na tayo ulit mag-almusal. Yung sa may pinagstapan natin nung nagtagaytay ako sa may bandang Bacoor, Cavite. Malaki na diferensya. Nung nakaraan na nagtagaytay ako, madilim pa rin nandito ako. Itong oras, nasa ano na ako, Imus. Sana makabawi mamaya. Kumorma na tayo dito sa kabilang side para pagating doon sa may dating Uniwide, kakaliwa na tayong ganun. Traffic pa oh. Oh, may sunog kaya bumagal tayo doon, traffic. 7:03, Las Piñas na tayo. Kung napanood nyo yung last vlog ko na ang Tagaytay, same din to ng dinaanan natin. Kaya lang magkakaiba pala rito kasi kakanan tayo ng SM Bacoor. Doon na tayo harap na almusalan. Uy, parang nararamdaman ko malapit na ako magutom ah. Ano, may madaanan tayo makdo. Parang nag-crave ako ng hot cake. Pa ako nag-almusal eh. Pag alis ko kanina may tubig lang. Yun, 7:17. Nandito na tayo sa Aguinaldo Highway, Bacoor, Cavite. Sana may McDo. Ayun, McDo ba yun? Drive-thru na lang pala ako. Isang 2-piece hot cake. Tapos hahanap tayo ngayon ng convenience store kung saan pwede bumili ng tubig. Ayoko tumambay dun sa McDo eh. Wala magbabantay ng bisikleta sa labas. Hindi mo naman pwede ipasok sa loob ng McDo yung bisikleta. Yun, same spot pala kung saan tayo nakaraan. Okay, time check, time 7:46. Takbong busog muna tayo. Ayun na tayo sa Pure Gold Bacoor. Kakanan tayo sa may SM Bacoor.
Naka 45 kilometers na tayo hanggang dito sa may SM City Bacoor. Hanggang Cabiang Tunnel, ano pa to, 50 kilometers. Pero mahabang patag pa yung titirahin natin dito. Mamaya pa tayo aaho kapag na tayo mismo malapit sa tunnel. Pero dito mahaba-habang patag yung nadaanan natin. Depende sa kung ano oras sa makakarating ng Cabia. Depende to kung iluluk ba natin o ibabalikan lang natin. Tanghali kasi ako nakalis. Bala ko dapat mga alas 2 ako alis, alas 2, alas 3. Itong direksyon na ginawa natin na to, yung pakanan ng Bacoor, SM Bacoor, pa-direksyon ng ano to, Kawit Cavite. Mamaya ako, expect natin mamaya medyo matraffic dun. Pero sana hindi. Para dire-diretso ng patsak natin. Ito nga yata, ito Binakayan Bridge. Alam ko ito yata, Kawit na yata itong lugar na to. Ito, Kawit Cavite na tayo. 7:57. Ayun na nga, traffic nga, dami na sasakyan sa Kawit. Sayang, kung maaga-aga sana tayo nakalis, so tapos madilim pa, nandito tayo. Dire-diretso sana biyahe natin. Malamok tong kulay na to ah. Malamok Bridge. Bah, paborang panahon ngayon ah. 8:15 ng umaga at makulimlim pa. Actually malamig. Malamig yung panahon ngayon, Lunes ng umaga. (8:19) Nopeleta na tayo. Ayan lahat ng ahonin natin oh. Klinat ko sa kumot eh. So kita natin lahat ng ahon. Mayroon isang mataas doon, pabalikan Tagaytay. Grabe. Okay, diretso lang tayo. Sabi ng mapa natin, hindi tayo kakaliwanan. So bali yung nagiruta natin mula nung, di ba kumaliwa tayo ng SM Bacoor, ay kumanan pala, tapos dulo kaliwa sa Kawit, tapos puro dire-diretso lang yun. Aba, lihis sa main road tong pinadaanan sa akin ni Kumut ah. Iba to, hindi ito yung mga tinadaanan ng ano. Looban ng putik. Putik naman to si Kumut oh, biglang sumaliwa sa mapa. Ano yun? Ayop na yan, Google Maps tayo. Teka lang, baka palayo to. Gagi, ang layo ko. Pabalik ako, balik tayo, ikot-ikot. Hayop na Kumut yan. Putik, andun ako oh. Ayun yung dot oh. Ang layo ko sa main road. Gagi, napunta na akong dagat. Gagi, sira ulo to si Kumut. Normal. Balik tayo, layo nun ah. Kanina pala yun yung pag may nakita akong ano, parang kumaliwa ako. A few inches later. Balik ulit, putik na. Okay ba na sinasabi to si Kumut tsaka si Google Maps? Ang layo ng babalikan eh. Hayop na yan. Biset, biset, sayang oras. Hayop na yan. Layo ng ilikutan. Hayop ka namang Kumut, saan mo ako dinala? Maligo rin eh. Nung plinat ko sa Kumut, nakita ko diretsong Cabiang. Hindi ko na ni-review. Kala ko naman main road lang nadaanan. Putsa. Ayun, merge na ulit sa highway. Hayop na yan. Hayop! Sayang, sayang, sayang. Nangihinaya ako sa oras. Sana pala nung unang napansin ko na lumihis sa main road, sana bumalik na ako eh. General Trias na tayo, 8:46. Saktong 60 kilometers hanggang dito. Ay, buset, buset, buset. Ando na sana tayo, malayo-layo na sana. Lesson learned. Next time talaga pagka lumihis sa main road, hindi ko papatusin. Ito, susundan naman natin si Google Maps. Kakanan daw ha. Ayop na yan. Pero mukhang malinaw naman ang pagkakaano kay Google Maps. Kitang-kita sa mapa eh. Sa Garmin kasi, ang hirap i-zoom nung ano, nung mapa. Ang hirap ma-identify kung tama pa ba yung route ang dinadaanan mo.
check, 9-11. Nike Cavite na tayo. Diretso lang tayo rito. Di na tayo nag-picture dun sa ano, dun sa may Kalabaw. Sayang oras kanina, nangihinayang pa rin ako, di ako makakit-over. Diretso lang tayo dito, tapos kanan dito. Teka, manigurado tayo kay Google Maps. Maliit na naman yung kalsada eh. Oh, yun na naman pala oh. Mali na naman kanina. Pala kumaliwa ako. Pero parehas lang, dun din ang tumbok. Konti lang naman pala diferensya, hindi naman ganun kalayo kagaya nung kanina. Putik, ba't ganun? Iba na naman to. Ginugulo na naman ako ni Google. Nalihis na naman. Sabi ko kanina, lesson learned eh. Balik na ulit tayo sa ano, Governor's Drive. Ay nako, di ka na natuto, Ian How. Maragondon. Maka 79.79 kilometers. Ayan na, natatanaw ko na yung bundok na huli natin. Yan yung pinapakita rin kanina sa Garmin. Ha, let's get ready. Sarap ng biyahe. Sana hanggang mamaya ganito lang yung panahon, makulimlim lang, hindi umaaraw ng matindi. Dahil pa naman nating aahunin. Kita mo, mayroon na naman tinuturong ibang ruta si Kumut. Kanina ako sinunod natin, iba na mga daanan natin. Mukhang maulan dun sa may Akibyang ha. Sana mamaya medyo sumikat ng konti yung araw para makapagpalipad tayo yung drone. Ayun na, malapit na tayo sa paanan ng ahon. Satsaniin lang naman natin to. Ang maganda rito sa Akibyang, pag paakyat ka, maraming tindahan dyan sa sa paahon. So hindi ka mamamroblema kahit wala kang dalang tubig. Para ako wala akong dalang tubigan eh. Pero kanina bumili ako ng mineral water yun sa ilagay ko dun sa baba. Tapos doon ako bibili ng ibang pagkain mamaya. Ito na tayo, welcome to the jungle. Ayun oh, kitang kita, walang daya, nakatingala. Mali, dadahan-dahan natin yan, kaya natin yan. Halos wala tayong kasabay umakyat. Pag weekend ba namang marami dito. Sa 86 kilometers pa lang start ng ahon. Grabe, naka 86 kilometers na. Patag muna tayo bago tayo sa ahon. Hopya, diskarte sa ahon. Dahan-dahan lang. Mag napagod, pahinga para makabuelo ulit. Mag-aalas 10 pa yun. Yung nagsimula tayo umahon. Ngayon 10:02 na. Hala, sige, kami yan. Unti-unti lang, makakarating rin tayo rin. Hindi naman puro ahon to. Papunta ang Akibyang. Meron din mga recovery ito. Actually, yung bago mismo mag-Akibyang, mamaya bulusok yun. Ito, banda rito. Daming pahingahan, kita nyo naman. Kabi-kabilaan. Daming kainan. Kahit dun sa mismong Akibyang tunnel, merong kainan dun sa Gedli nun. Yun, recovery. Pero alam ko, ahon din agad yan. Ayun no. Ay nako,
Kitang kita. Nakatago lang sa likod ng mga puno, biglang ahon. Sayang yun, di ko kinuha yung buwelo. Ayun, lusong ulit. Medyo nakalimutan ko na yung mga ano nito, buwelo-buwelo. Sayang yung kanina oh. Parang eto, hindi ko alam kung paano yung buwelo na itong lusong na to. Rock music, pasok! Puerto Azul pala to. Ito makapagpahinga ng konti. Pagod na ako. 10:28 na. Nakaka 89 kilometers. Ang sarap. Tahimik na tahimik. Wala tayong kasabay. Ayun, lusong na naman. Sana mahaba-haba to. Rock music, sok pa. Bulaga, ahon. Ubos agad ang buwelo. Hindi ko nakabisado yung buwelo nun ah. Hopya, set up ulit natin yung mapa. Meron akong spot kung saan ko balak magpalipad ng drone. Dito ko balak magpalipad ng drone dito sa hairpin na to, sa siko na yan. Layo pa pala. Isiping mabuti, isipin kung alin ang gagawin. 10:40. Medyo alanganin na tayo para sa sa loop. Ang haba pa ng ahon, mamaya mukhang babalik na lang tayo. Next time na natin rest bakan ulit yung yung Kabyang loop. Hanggang tunnel na lang siguro muna tayo, balik na tayo. Same route. Kung iikot ako, baka abutin ako hating gabi. Masyadong malayo. Dapat mas maaga talaga alis. Mga alas 2 ng madaling araw. Dapat ma-target dito sa Kabyang mga 9 AM, 10 AM na dyan sa Kabyang para maganda ikot. Hindi abutin ng hating gabi pag uwi. Palusot si Ian How. Yun lang, buti na talaga maraming lusong dito sa hindi lang puro ahon. Kaya nakakapagpahinga tayo. Hala, sige, kaya mo yan. Sipa. Sana may tindahan. Gutom na ako. Kailangan ako na kumain. 10:53. Tatanghalian na pala. Huling kain natin kanina dun pa sa nung nagkape tayo. Nag-almusal tayo ng McDo. Ang dami unggoy oh. Huwag kayong lalapit. Wala akong pagkain. Layo pa. 6 kilometers pa eksakto hanggang Kabyang Tunnel.
Time check, eksaktong alas 11 ng umaga. 93.95 kilometers. Siguro mga 11:30 o 12 tayo makakarating. Pagod. Buti na lang talaga nakasama ang panahon. 4.8 kilometers na lang. Kaya mo yan, Ian How. Ang dami rin lusong papunta eh. Kaya ibig sabihin marami rin tayong aahunin babalik. Hindi rin ganun kadali. Kaya i-rock music, pasok muna. Pasok! No, buti na lang meron pa natitirang konting tubig. Pwede na yan. Ay, salamat, may tindahan. Magkano yung tubig? Ay, wala pa akong tubig sir. Wala? Mabos na. Ano na lang? Mountain Dew magkano? 30 po. 30? Opo. Naku. Ay, salamat. Nakapag tayo. Pamatid gutom. Sabi, sobra na gutom ko eh. Malapit na yung siko. Eto na, alam ko lusong na to eh. Tinignan ko sa mapa kasi baka mamaya malampasan ko. Alam ko kasi etong last na lusong na to, rekta na to doon sa tunnel. Rock music, pasok! Kopya. Kopya, ito na yung spot ko sa taga palipad. Ayos na, nakapag-drone na tayo. Rock music, pasok na ulit. Sok pa! Diretso na tayo, Kibyang Tunnel.
Time check 11:51. Dito tayo sa Kebyang. Kaya makisuyo naman ako. Oh, makisuyo lang si kuya ha. Kaya maraming salamat. Okay, punta tayo sa kabilang side. Chitae! Ganda lalaki! Ahaw! Dito tayo sa kabilang side, may mga viewing deck din dito eh. Tsaka tabing dagat. Tayo papalipad ng drone. Dito tayo. Dito na rin muna makakain bago tayo magpalipad ng drone. Ano pagkain nyo? Ayan sir, meron tayo sir. Mami, pritong manok. Sige mami, pritong manok tsaka kanin. Ganda. Yan. Magkano to te? 70. Tapos chicken jo. Chicken. Okay, tapos na kumain. Nag-iisip ako mabuti kung ano, ilulog ba o hindi. Teka, palipad muna tayo. Ay, mga ambon na makapag-drone. Hindi pwede. Okay, time check 12:53. Babalik na lang tayo. At ang haba pa nung ahon eh. Alauna na. Next time na lang mas aagahan natin ang alis. O kaya sa MOA ako magsisimula. Actually, hindi lang pabalik ng tunnel. Pati pabalik ng Maragundo, marami pang aahunin doon. Pero mas maraming lusong. Pero okay naman, nakapag-recharge na tayo. Tsaka mas maraming lusong na yan. Boom! Ahon! Mahaba yan, pabalik ng tunnel. Tsaka marami pa ron sa unahan. Naka 101 kilometers na pala tayo. Bali magto 200 tayo, balikan. Kahingal pabalik galing dun sa ano, kung saan ako kumain, taas din. Bagay, dumuluso ako ron kanina papunta eh. Okay, babalik ahon. Bumili na ako ng ano ron kanina kay ate, yung pampasalubong. Pero hindi ko siya pasalubong, pambaong ko siya pauwi para may makain tayo. Haba nung walang tindahan dito eh. Tsaka tubig, bumili na rin ako. Boom! Kita niya yan, taas no, pabalik. Ay, Diyos ko po. Bagay, okay lang, napapa-ensayo na rin tayo pagka nag-loop tayo. Kasi ano na, alam na natin mga expect. Although dati na ruta ko na to ilang beses na. Siyempre kaya lang nakakalimutan natin eh. Hala, ahon. Ahon lang ng ahon. Sarap magbike eh. Ganda oh.
Ganda rin na inahon natin. Alam mo, taas oh. Pagod. Pahinga ako kanina. May dumaan tricycle, inaalok ako kung sasakay ako. Sabi ko, mahina lang si Ian Howe, pero may paninindigan. Ay, kaya natin to. Buti na lang, malilim dito. 1:34 na ng hapon. Sikat na yung araw, pero mapuno yung dinadaanan natin. Kaya natin to. Paninindigan natin yan. Sarap. Solong-solo natin. Na tayo kasabay oh. Yeah. One with nature. Ganda. Ayan na naman, ahon ulit. Dami talaga ahon pabalik. Ano kaya total elevation ito pag natapos ko? Pahinga ulit tayo sa lilim. Ay, salamat. Tapos yung mga ahon. Pero marami pa dyan mamaya sa unahan. Ang dami natin nilusong kanina eh. Ito lang maganda rito sa Kabyang. Kahit mahirap yung ruta pabalik, maganda yung mga tanawin pabalik. Nakabalik na pala tayong Palo Alto. Daya, Batangas na. Ang bilis lang bumalik dito. Kanina papunta ang Kabyang tayo, ang tagal eh. Ang bilis lang ba dito na agad? Nakabalik na tayo sa Kapatagan. Diretsong ano na lang to, 90 kilometers hanggang pabalik ng Bulacan. Ay nako, mapagod din. Ang dami natin inahon papunta tsaka pabalik. Pero okay lang, sulit sa mga view. Panalong panalo.
Time check 2:39. Nakaka 115 kilometers na tayo. Mahaba-habang padyakan pa. Pero puro patag na yan. Ang haba tignan ng mga kalsada pag pauwi. Ay! Pansin ko lang walang masyadong convenience store dito ah. Gahanap ako eh, gusto ko muna magpahinga. Kapag merienda muna. Uy, paano nangyari yun? Hindi ako lumabas sa kanan ng kalabaw. Kanina doon ako pumasok ah. Time check, eksakto ang alas 4. Palabas na tayo ng Naik. Tansa Cavite na tayo. Buti na maganda ang kalsada rito, maganda asfalto. Kaya kahit pagod ka na, hindi masyado nakakalaspag. Ang estimate natin makakauwi na to mga 7 or 8 PM. Ah, ito yung part na na-skip ko kanina. Doon ako duman sa kabila at pala dito. 4:52. Kawit Cavite na tayo. Ayun, dito nagkatalo kanina. Dumiretso ko ron eh. At pala doon ako sa malaking kalsada. Ay, tulongges. Uy, SM Bacoor na. Time check 5:27. Aguinaldo Highway na tayo. 6:08 ng gabi, Roas Boulevard na. Isang diretso na lang to. Woohoo! Narespakan din ang Kabyang. Alala ko dati tinira namin ito nila Sir Ronnie, Sir Noel. Pabalik gumamit kami pinag-upalo technique kasi nabongka ko. Pero ngayon mas matindi yung resback natin. Galing pang Bulacan, balikan pa, panis. Tapos may dala pa tayong drone. Panalong panalo sa mga drone time. Time check 6:32. Dito tayo mayayari sa Maynila. Traffic oh. Nasaan na tayo? Kilometer 0. $7.12 ng gabi, monumento na tayo, 178 kilometers. May lang mahirap dito sa Bulacan, ang hirap umuwi eh. Napaka-traffic, kanina pa dapat, kung walang traffic, kanina pa dapat ako nakauwi. Gapang eh. Ay, salamat, nakawala din doon sa traffic. Ito, dire-diretso na to. Ay, gagi, di pa umabot ang 200 km oh. Sayang, nabitin pa. Di bali, okay lang. Halos 200 na rin yan. Hanggang dito na mga kapotpot. Maraming salamat sa pagsama nyo. Sobrang epic na tong ride na to. Huwag kakalimutan matanda kasabihan ng mga sila. Mag-comment, mag-like at mag-subscribe. Suwertahin. Hindi mag-skip ng ads. Masalang suwertihin. Hanggang sa muli. Salamat. Time check 8:20. 196 kilometers lang ang inabot.